Hi, ako si Pax. In this video, pag-uusapan natin kung paano mag-setup ng pedalboard. Anong pedals at accessories ang dapat niyong i-prioritize? And kung ano magandang pagkakasunod-sunod ng pedals? So, i-discuss ko sa inyo ang gear na kailangan ninyo in order of relevance. Then, unti-unti natin ipoposition yung pedals sa respective suggested positions nila sa chain. So, this can be your guide as you upgrade your board along the way. In this video, I am gonna assume na sa Pilipinas kayo tutugtog. So, most of the time, may hindi ganun kagandang mga amps, sobrang ikli ng setup time, at commute ang transportation natin. And these greatly affect kung anong pedals ang dapat nyong i-prioritize and yung size ng pedalboard ninyo. Okay, let's start with the pedalboard. Iba-iba yung sizes nito, depende sa gusto nyong gawin. Merong full size katulad nito. Actually, meron pang mas malaki dito. At meron namang transport friendly katulad nito. And for this video, gagamit tayo ng pedal train Metro 20. Okay, itong size na to, lalo na kung nag-commute ka lang. Lagi nyong tandaan, sa pedals, lahat ng sobra masama kung wala kang ko Che, kasi sobrang bigat nito Isipin nyo, isasakay nyo to sa jeep Ang isang pedal board fresh from store ay basically patungan lang ng pedals So kailangan natin ng way para idikit yung pedals in place So gagamit tayo ng velcro tape Get the one na kasing kapal ng reels ng pedalboard board ninyo. This one is 50mm thick tape. Nabili ko to sa Lazada from Bodega Tayuman. 160 pesos per meter. So the way this works ay pares to. Hook and loop. Yung hook, yun yung magaspang na side. At yung loop naman, yun yung parang cloth. So yung loop pang ilalagay natin sa pedalboard. board. Okay, lagay ko muna. So tape siya. Next are the hooks na ilalagay natin sa si ilalim ng pedals. Sa hooks, hindi nyo kailangan lagyan ng hook yung buong pedal kasi sobrang hirap baklasin sa board kapag malaki yung contact area. 1cm thick sa top and bottom is enough to hold the pedals in place. Well, kung mabigat yung pedal mo, dagdagan mo na lang. O, testingin pa natin. Pag dikit nyo, pwede nyo is is ng konti para talagang mag yung hooks. Tapos pag ganun, talagang mahigpit yung pagkakakapit niya. Like this. Di ba? Alright, before we start to introduce our first pedal, let's set things up muna with your amp. Simula tayo sa clean channel. Coming directly from the amp na gagamitin mo either sa bahay or sa venue. Ito yung pundasyon ng tone natin at napaka-importante na itong unang timplehin. Make sure na walang breaking up or hint of distortion at least for now. Crucial ito dahil this can muddy up your tone kapag marami ng pedals. So for our first pedal at yung nasa top din ng priority ko is a drive or distortion pedal. May tatlong klase nito defined by the amount of saturation or dirt or gain sa sound nito. A low gain overdrive. A mid gain or crunch. And a high gain. Now, depende sa taste at genre na tinutugtog nyo ang drive na kailangan niyo. Although, I suggest na you start with the mid-gain pedal kasi mas workable ito sa live situations eh. Yung mga high-gain pedals naman, namimili ng amp yan. Pwedeng maganda ang tunog nila sa loob ng kwarto nyo pero pag band setup, madalas lumulubog sila at sobrang fizzy. So, take note na lang. Ito namang mga low-gain drive, okay to kung pang mas malinis yung tugtugan ninyo. Although kasi kapag nag-mid-gain ka na pedal, pag mababa yung gain nito, medyo ma-approximate mo na yung tunog nito. So, at mamaya meron tayong trick kung paano ito magtutunog na parang ganito. Pedals are powered in two ways. A battery or a power supply. I don't recommend using batteries kasi una, mahal, and pangalawa, hassle mamatayan ng pedals sa gig. So you have two options for a power supply. A wall wart power supply like this or an isolated power brick katulad nito. So kung pinili nyo yung power supply, one spot is a good brand. But as you can see, isa lang yung kayang i-connect na pedal dito. Now, since we are planning to build the pedal board, you will power many pedals. Kaya pwede kayong gumamit ng DC chain which basically distributes current to multiple pedals. Yun nga lang, may tendency uh, may tendency na maging prone to noise ang board niyo. Kaya I suggest you get an isolated power brick katulad dito. Itong Vitus is actually pretty decent at hindi naman masyadong mahal. May kasama itong power cables para you could connect pedals individually dun sa mga socket niya. So it can power 8 pedals at once. Tapos clean power siya, less noise. Ang marumi lang naman dito, extension na to. All right, now we are ready to pick our second pedal. Even though you can actually survive with one pedal, kasi from this meron ka ng clean tone and a drive tone. But you may sound dry and separated sa mix ng banda nyo, so you will need time-based effect to add some space. Time-based pedals can be categorized to two: a delay and a reverb. Pareha sila na ang function ay mag-repeat ng tunog pero may main difference sila. The delay repeats a copy ng tinutugtog nyo at mas kaya nito yung mas mahabang rhythmic intervals between repeats. Whereas sa reverb naman, ang binabalik niyang sound is also a copy pero convoluted or basag or what we call reflection. Mas maikli din ang intervals ng Repeats. Ang main function ng reverb is to emulate a room of different sizes. Kaya dyan mo marinig yung plate, hall, church, arena, etc. Ako, I highly prioritize getting a delay pedal because you can use it for two purposes: rhythmic and space. When I say rhythmic, yung mga delay sounds katulad ng ginagawa ni The Edge or sa Temper Trap, you just have to set it sa tamang tempo ng kanta. Now, if you set the delay time na sobrang ikli at maraming repeats at medyo mahina, it can sound like a reverb. So, 2 and 1, di ba? Kaya I suggest na ito muna yung bilhin nyo. Sige, so move on na muna tayo sa time-based pedals. Mamaya rin pag-isipan kung kailangan ba talaga natin ng reverb pedal. Since dalawa na yung pedals natin, let's talk about sequence. Ano yung mauuna? Okay, so mauuna parate ang drive pedals kesa sa time pedals. Kasi yung repeats or tail ng delay at reverb ay may artifacts that will be very muddy kapag nilagay nyo in front of a drive. So, paano natin i-coconnect yung dalawang pedals? So, gagamit tayo ng patch cables. Ang patch cables basically ay instrument cables lang na mas may click. So, ito yung garing sa instrument natin. Tapos, ito naman yung papunta sa Amp. Okay, lagay ko muna sa board yung mga pedals and power supply. Sa so power supply, I suggest na lakihan nyo yung contact area kasi hindi nyo naman ito tinatanggal. Yun. first so. here. So. Tada! Next sa list is a tuner pedal. And this is placed sa pinakaunang lugar sa chain. I know many of you are using a clip-on tuner, which is not bad at all. Pero kapag nasa actual setup na kayo, it's hard to tune with that kasi you will have to stop and mute everything. At kung may kasabay kang tumutugtog, madalas napipick up pa yan yung resonance ng instrument niya. Medyo hassle. And I can't recall how many times lumipad yung tuner ko dahil malikot ako sa stage. Pero sige, let's mark this muna as optional kasi medyo mali to wala talaga na add na tone pero high priority talaga sa quality ng music today your tone is only as good as your tuning remember that so next pedal let's add texture and movement sa tone natin modulation the pedal that makes your guitar sound wobbly and moving in space maraming klase nito chorus flanger phaser and so on but for the setup gagamit ako ng flanger <muling noise> Sa mga may hindi alam, this pedal is like the Swiss knife of modulation kasi pwede mo itong set as chorus or sometimes like an ottawa. I provided the link below kung gusto nyo ng reference on how to set it. So, sequence ulit. Modulation pedals are better placed in between the drive and time effects you want to modulate the drive section pero you don't want to make the space jiggly. That will muddy up the tone. Pero kung trip mo yun, why not? point, our pedals can decently cover our rhythm parts and comping. But now, magdadagdag naman tayo ng pedals na more of dynamic ang purpose. So boost muna. Halimbawa, I'm a lead guitarist. magpa ako ng guitar solo. And in that section, kailangan litaw na litaw yung tunog ko, diba? Kaso hindi naman pwedeng iseset ko yung volume ng amp ko na same ng intensity as my guitar solo for the whole song baka hindi marinig yung vocals nyo, di ba? So, you will need something to make you pop out sa mix when needed. Kaya, we are going to add a boost pedal. So, now we have two choices. Yung una ay yung sobrang simple, a clean boost pedal. Basically, ilalagay mo yan after ng drive pedal and this will purely raise yung signal. Lalakas lang. If you want that, good. Pero I suggest something na mas versatile. An overdrive placed before your distortion pedal. Yes, you heard that right. Dalawang drive pedals stacked. Now, you have to understand how drive works. Ang distortion, kapag nilagyan mo yan ng boost before it, hindi mo lang basta tinataasan yung volume nito, pero nag add ka din ng extra saturation. So, yung mid-gain pedal ninyo, kapag nilagyan nyo ng pre-boost, you can achieve a higher gain tone. Now, you can use a clean boost pedal, pero mas appropriate ang tube screamers or overdrive pedals. Kasi, mas focused yung frequencies nito sa mids. Later, you will understand this more pero mids ang soul ng guitar tone so adding a boost that has a lot of mids will really clean up your tone and push you further up sa mix. <music> So this is what I meant when I said this method is versatile, kasi by adding that overdrive, meron na tayong 4 gain stages. Tara, bilangin natin. The cleans from the amp, the overdriven sound or low gain from the overdrive, yung main drive natin which is yung crunch, and the stack drives which is near high gain in increasing intensity. So now, depende sa context ng kanta nyo, meron na kayong apat na choices depende sa energy na kailangan. Astig, di ba? Now, the next pedal we will add is for dynamics. And it's actually more of para sa clean sound niyo. A compressor pedal. Ang compressor nilalagay yan sa unang-unang part ng chain after ng tuner. What a compressor pedal does is that it evens out yung malalakas at mahihinang parts ng pagtugtog niyo. Mas noticeable ito sa cleans. So usually kung nakastrat strat ka, mas kailangan mo 'to. <music> huwag kayo mag-hesitate na i-tetris yung pedals ninyo. It's okay. Lalo na kung bilog naman yung tapakan. Itong mga ganito, mahirap silang ilagay na nakapahalang. Pero ito, okay lang. Okay, lastly, balikan natin yung reverb. Literally, ito yung huling pedal na dinagdag ko sa rig ko. Siguro dahil sa genre ko na modern rock, well, di naman masyadong gamit eh, pero may practical reason din ako. Madalas kasi, yung mga venue sa Manila, hindi naman well treated yan eh. So, the room itself has a natural reverb already. Kaya minsan, hindi mo na kailangan ng reverb. Mas nakita ko ang function ng reverb when I'm playing sa mga malalaking venues or yung mga open kasi mas maririnig mo na dry yung tunog ng guitar lalo na kapag ka nakamonitor na sa PA system. the finishing touches, nilagay ko sa ilalim yung power supply. Akala ko kasi kanina, hindi ka So, velcro lang din ulit. Now, as you can see, sinecure ko lang yung loops with fuzzy wires and zip ties. Sa so, dulo ko ito nilalagay kasi usually, in between the pedals ko yan loop. And yes, you will see more sophisticated ways to use this. Pero for now, gusto ko lang gumawa ng cage for the cables. So there you have it. a basic complete board. You see, meron pang space sa taas so you can add more pedals. At kung papalitan nyo ng L-plugs ito, mas lalaki pa yung space. right, so to summarize, the sequences, utility pedals, compression, Drive, modulation, and time pedals. Pero hindi to hard rule. Ha. May mga pedals like modulation na mas magandang ilagay before drive. Parang phaser. So, experiment lang lagi hanggang makuha nyo yung target tone ninyo always remember to watch the mud. Tandaan nyo, may mga kabanda pa kayo. So, magtira kayo lagi ng space for other instruments. No yun lang muna. Happy gas. Ako si Pax. Hanggang sa muli. Tugtog lang.